Hello mga ka-mushroom, welcome back to my channel. Sa araw na ito tayo ay magtatanim na ng ating binhi ng oyster mushroom tulad ng nakikita nyo sa aking likod. So may tatlong species or varieties ng oyster mushroom ang aking itatanim. Samahan nyo ako at tayo ay matuto. Sama-sama tayong matuto sa pagtatanim ng oyster mushroom. So by the way, nakasuot lang ako ng laboratory gown. Trip ko lang. Hindi naman to requirement actually. Pero feeling ko lang na nasa laboratory room ako. So sa likod ko nakikita nyo yung improvised inoculating chamber ko. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginamit kong inoculating chamber. So this is how my inoculation chamber looks like. Isa siyang recycled na glass cabinet na ginagamit sa karinderya nung dati kami pa nagbebenta ng pagkain. Inalis ko lang yung second layer niya na glass at makikita nyo basag din yung salamin sa likod, pero okay lang yan. So maging resourceful na lang. Ang inoculation chamber kasi ay napaka-importante lalo na pag we are dealing with microbiology at saka microorganisms. Sineseclude niya yung mga gagawin natin na experiments para hindi sila exposed sa airborne microorganisms na magkukause ng contamination. So makikita ninyo sa loob ng inoculation chamber we have an alcohol lamp. So the alcohol lamp here, the flame of the alcohol lamp will actually emit heat energy, kaya dito sa loob nito sa inoculation chamber ay mainit. So ibig sabihin yung chance ng pagpasok ng microorganisms or airborne microorganism is lesser. So we will assume or we will expect na we will come up with fruiting bags na hindi contaminated. And in here you see here na may mga binhi na tayong itatanim. These are spawn of oyster mushroom. Tatlong klaseng oyster mushroom ito. So we have the white oyster mushroom, we have the pink oyster mushroom at saka black oyster mushroom. And of course itong basong ito ay gagamitin natin kung saan isasalin natin itong binhi. Lalagay natin dito sa may baso sapagkat mas madaling gawin yung pagtatanim gamit ang kutsara. Para naman doon sa nakabotelyang binhi, dahil mahirap siyang kunin, gagamitan natin ng stainless na chopstick. Lahat ito ay sterilized para hindi makontaminate yung ating spawn at saka yung fruiting bag na ating tatamnan. So makikita niyo dito sa taas, ready na yung mga fruiting bags natin. And of course, kailangan natin ng alcohol, ethyl alcohol, 70% solution, pang spray lang dun sa mga materials na hahawakan natin at of course sa kamay natin. That is to lessen also contamination. And you see here na-sterilize na itong mga plastic bottles, plastic cups, at saka yung part ng Coca-Cola bottle na kinat namin. Instead na gagamit tayo ng PVC pipe, rings, nag-recycle na lang tayo. So at least hindi tayo gumastos sa pagbili ng PVC pipes. So samahan nyo ako sa araw na ito at matuto tayong mag-inoculate ng oyster mushroom, yung binhi ng oyster mushroom. Okay, so umpisahan na natin yung proseso ng pag-i-inoculate ng oyster mushroom spawn. So inalis ko na lang yung laboratory gown ko dahil napakainit ng panahon. So ang una nating gagawin is mag-spray. Sprayan din natin yung botelya, yung
fruiting bag, at saka yung chopstick, at yung glass ito. Okay, so dapat yung flame nasa gitna lang siya muna, and kailangan nating heat yung mouth ng glass para ma-sterilize din. Ayan. Dito na, pwede rin ganito. Okay, tapos lagay natin yan sa gilid, sa tabi ng flame. Okay, so alisin natin tong rubber stopper at pati yung mouth ng botelya ay ating tatapat doon sa flame para hindi makapasok yung microorganisms or airborne microorganism. Tapos we have to pass this chopstick sa flame several times para uminit at ma-sterilize. Pagkatapos nyan, allow it to cool, and then ready na tayong kumuha or kumutkot ng binhi sa loob ng botelya. Tapos isalin natin sa baso. Dito sa loob ng inoculation chamber, ramdam ko talaga yung init na ine-emit nitong alcohol lamp natin. Kung may mga mahulog na binhi dito sa may tiles, wag na nating pulutin dahil considered na contaminated na yon. Okay, so tapos na. May naiwan pang konti, so iinit ulit, tapos takpan, tapos iset aside. Sprayan natin ng alcohol yung kutsara. Ito ay 1 teaspoon. Tapos i-heat natin several times and allow to cool. Okay, so pagkatapos nyan, okay na siya, hindi na siya mainit, ilalagay na natin dito sa may baso. Okay, so it's time for us to inoculate our first fruiting bag. Alisin natin yung rubber band. Kung ang mga rubber bands ay hindi putol, pwede nating i-keep for the next preparation ng fruiting bags or packing ng fruiting bags. Okay, so i-open natin. So tingnan nyo, lahat ng gagamitin natin ay nakatapat or nakatabi lamang doon sa flame. So mainit talaga dito. Okay, so open natin. Huwag masyadong malawak yung pagbuka ng plastic sa taas. At kumuha tayo ng katamtamang dami lamang. So pwede ganito. At ating itanim sa loob ng ating fruiting bags. Okay, so ipainit lamang bago ibalik sa baso. Let it cool down. Okay, so okay na yan.
So pwede nating i-distribute yung itinanim nating oyster mushroom. Dahil una siyang fruiting bag, dagdagan ko pa ng konti. Ayan. So painit, init, balik. Okay. Okay, so once na natabnan na natin, ilagay na natin yung ring ito sa may upper portion ng fruiting bags natin. Okay, tapos hilain. At lagyan ng isang cotton ball sa loob ng bunganga or sa bunganga ng fruiting bag natin. Lagay na natin. Okay, itong cotton ball na ito ay nagsisilbing magre-retain ng moisture sa loob ng fruiting bags natin. So, tatakpan na natin ng bottle cap. So, ito na yung ating first fruiting bag kung saan natakpan na natin ng Coca-Cola bottle cap, yung ni-recycle natin. And for me, mas secure na to sa contamination, against contamination, sapagkat tightly sealed siya. At saka yung cotton ball dun sa loob actually would prevent the loss of moisture from the fruiting bag. So, sa loob ng isang buwan for incubation period, mamaintain talaga yung moisture content ng fruiting bag natin. So, our first fruiting bag. Okay. Okay, so let's have the second one. Maging mapanuri din sa pagbili ng rubber band. May mga low quality na rubber band, yung madaling maputol, yun yung nabili ko. So hindi na natin pwedeng i-recycle yung iba sapagkat putol. And so we are done planting 27 fruiting bugs using one bottle of the oyster mushroom spawn. So if you notice, you
don't see any excess plastic bag here, the upper portion of the PP bag, because bago ko siya tinakpan, trinim ko siya para mas masil yung mouth ng PP bag using the Coca-Cola bottle caps. So napaka neat tignan. Dinamihan ko na lang yung pagtanim ng spawn para mas mabilis mag-ramify. So isusunod na natin itong naka-plastic na white oyster mushroom spawn. All we need to do is to crack this plastic bag filled with ramified white oyster mushroom spawn. We have to crack it gently. So ganito lamang. Kung napakatipid mong magtanim, so itong 500 grams na ganitong spawn ay pwede mong itanim sa around 150 to 200 na fruiting bags. Pero generous tayo ngayon sapagkat we are just starting, but pag magbi-business na talaga tayo, syempre alam natin yung tamang amount na ipupunla. So samahan niyo ulit po, tapusin na natin yung ibang fruiting bags para itanim na natin itong spawn ng white oyster mushroom. Okay, so umpisahan na natin yung pagsasalin ng ating spawn ng white oyster mushroom. By the way, ang ginamit na substrate dito ay sorghum. So sorghum yung isa sa pinaka the best na gamitin para sa paggawa ng binhi ng oyster mushroom. So makikita ninyo dito na meron siyang cotton plug. Okay, so alisin natin at ating iinit. Yan. So kung meron tayong paglalagyan na malinis na baso, instead na hawakan natin, ilagay na lang natin dito. Okay, so alisin natin yung lastiko. Putulin na lang natin gamit ng gunting at itapon yung excess na plastic. Alisin yung ring. So isasalin na natin. Ang baso at kutsarang gamit natin ay malinis, sterilized na siya para iwas contamination. Okay, so once na naisalin na yung iba, dahil hindi naman magkasya sa baso, itapat ulit sa flame at itupi yung excess na plastic at lagyan ng plastiko. At itabi natin. So ready na tayong magtanim. Okay, lagyan natin ng isang
Kutsaritang spam. At i-seal natin siya ng recycled na neck ng Coca-Cola bottle. Yung excess na plastic, guguntingin na lang natin. Tapos ilagay na natin yung takip. Idiin lang ng mabuti para kumapit. Ayan, so tapos na. Nakaisa na tayo. Okay, so let's do the other fruiting bags.